Ito po si Kuya Raimundo. Hello Kumusta? po. Kumusta na ba bahay mo? Okay naman po. Okay naman po yung bahay ko. Malapit na pong matapos. Ayan. Malapit nang matapos yung bahay po ni Kuya Raimundo. Pero sa ngayon po, dito na sila natutulog. May isang linggo na kayo dito? 5 araw pa lang. Ayun. 5 araw na po sila ditong natutulog. Kahit hindi pa tapos, naglipat na po sila para may kasama po si Lola Damiana. Iniisip nga po nung iba dahil sa hindi kami nakakapagbigay ng update ng makapag-upload ng video sa YouTube, wala na, hindi na natutuloy yung patrabaho. Pero ano man po, tuloy-tuloy po yung patrabaho natin dito sa bahay ni Kuya Raimundo. Tuloy-tuloy yung paggawa. Medyo natatagalan lang po dahil isa lang yung ating mason. Tsaka nung nakaraan, 2 yan sila. Kaso yung isa may ginawa na, may trabaho ng iba. Nag-aani ng palay, kaya isa na lang yung mason natin na nagtatrabaho dito. Kaya natatagalan. Pasensya na po dun sa mga nag-aabang nung update, ano na nga ba ang nangyari. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Dito sa kwarto, ayos na. Ayos na yan. Tsaka dito sa loob, kalat kasi dito na nga sila natutulog. Kaya ilang araw na lang. Yan. Plano po kasi namin ito ay tatapusin lang itong finishingin dito sa harapan. Tapos doon sa tagiliran, ito turnover na po namin ito kay Kuya Raimundo. Si Kuya Raimundo na po yung magpapatuloy doon sa pagpapatrabaho dito para makalabas na po tayo dito sa kay Lola Damiana. Kuya Raimundo na po yung magpapatuloy ng naglabas na din. Kasi masyado na po tayong natatagalan dito kay Kuya Raimundo. Lab, sino yung may yung na ayan. Dito, dalhin mo daw dito, Bo. Ayan. Hindi ko kasi makita yung mga comment na wala. Ayan. Maraming salamat po kay Ma'am Binet Blanket. Ayan. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Binet. Basa lang po muna ako ngayon ng mga good comments Ayan. Ay kay Marilyn Passion. Go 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 Rampage. Congratulations Kuya Raimundo. Kay Caridad View the Vlog. Ayan. Shout out kay Ma'am Caridad View the Vlog. Tsaka sabi ni Ma'am Caridad View the Vlog, Jem Eleto. MMLSO. Ano yun? Ano yung MMLSO na yun? Ayun, kay Lenlen. Ang tagal naman matapos yan, mga traidor, kasi kayo makakapal mukha nyo. Hindi kayo angat sa ginagawa nyo, mga ahas kayo. Ayan. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Lenlen. Thank you. Ayan, kay Ma'am Arco Riz. Maraming salamat po, Ma'am Arco Riz. Napakabuti nyo po. Miss Flawless. Hi, Rampage, Mama. Ayan. Shout out po kay Ma'am Miss Rampage. Ay, Miss Flawless. Ayan. Pa-shout out sa channel ko, sir. Please visit na rin po. Anong channel ni Ma'am Sir Arco Riz? Ano po ang channel niya?
Mm. Kaya maraming salamat po pala kay Ma'am Rebecca Revilla, tsaka kay Ma'am, ano nga yan, si Shasha Mir. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Napakalaking tulong po yung ginagawa nyo para sa amin. Rose TV Channel, pa-shoutout po. Christopher Lee, pa-shoutout po kay Mama Betty ng Cavite, Kuya Rampage. Ayan, shoutout po kay Mama Betty. Shoutout po sa'yo. Pasensya po doon sa yung mga nagpapa-shoutout na nag-message sa akin. Hindi ko kayo ma-shoutout dahil nalimutan ko yung listahan ko. Mm-mm. Ayan. Sinin mga taong inggit. Sila ang hindi aangat. Tuloy mo lang mission mo. God bless. Yan. Galing po kay Ma'am Ara Cruz. Maraming salamat po, Ma'am Ara Cruz. Sa totoo po ay sabi nga niya natatagalan na daw. Sino ba yung may sabi noon? Natatagalan na po tayo. Natatagalan na nga po tayo. Kaya minamadali na din po natin. Paamanhinan nyo po kung natatagalan na tayo dito. Pero ayun nga po, paumanhin na lang ulit. Salamat din po doon sa aming mga sponsor, walang sawang tumutulong. Hindi kami bibinibitawan. Nung mga po si Lola na 12,000 isang buwan para sa pagkain ni Lola Damiana. Kaya wag po kayong mag-alala, sabi nila si Lola Damiana yung magsasaper. Hindi po yung totoo. Dahil yung pong mga sponsor ni Lola ay nag-ambag-ambagan para magkaroon si Lola Damiana ng pagkain sa loob ng isang buwan. Ang binigay po nilang budget, 12,000 isang buwan. Binabudget ko po yun ng linggo-linggo. Isang linggo ay 3,000. Yun po yung nagiging budget ni Lola. Hindi lang po namin ina-upload yung mga video na binibili kasi nga ang dami pong issue natin. Hindi na din namin alam yung dapat naming lagyan. Mm-mm. Ayan. Josie, suportado mo si Lola. Ito si Ate Landa. Ate Landa, pwede ba sabihin mo dito na kung totoo yung sinasabi ko na may pondo si Lola na 12,000 isang buwan? Ito po si Ate Landa. Totoo ba yun, Ate Landa? Totoo po yun, sinasabi ni Rampage. Meron bang nauubusan pa dyan ng pagkain si Lola Damiana? Ay, hindi po naubusan po si Gandam yan. At lagi pong meron siyang nagsusuporta sa kanya, si Rampage. Yan. Kaya, dun po sa mga wag po kayong mag-alala. Sabi na mamayat na si Lola. Wag kayo maniniwala at wala pong anong daw po si Kaya po huwag kayo maniniwala sa ganyan. Para po paninataw na ganyan dito sa pamilya ni Gandam niya. Sisiraan lang kami niyan. Kaya huwag kayo maniniwala sa ganyan. Yan. Kasi ito po si Ate Landa yung tinanong ko, gawa ng pag si Kuya Raymond, dumadami nagsasabi ni siyempre niya kampiyan kay kay Rampage kasi anya napatayan ng bahay. Kaya ito si Ate Landa, ito yung tinanong ko kung totoo ba yan. Hindi na totoo naman. Para kung saan para silang naiingit sa amin. Kaya po ganyan. Ayan. Kaya doon po sa mga sa mga nagmamahal kay Lola, wag po kayong mag-alala na magugutom si Lola o walang kakainin o walang masusuot. Dahil yung pong mga totoong nagmamahal kay Lola Damiana, kahit anong mangyari, sinusuportahan nila si Lola Damiana. Kahit meron kaming mga hindi pagkakaintindihan, nandyan sila, sumusuporta sila kay Lola Damiana. Dahil ang mahal naman talaga nila ay si Lola Damiana. Hindi naman ako o kung sino man. Si Lola Damiana yung mahal nila. Kaya yung mga totoong nagmamahal kay Lola Damiana, nandun yung suporta nila. Maraming salamat lang po sa inyo sa pag-alala po inyo sa kay Gandam at saka kay Rampage.
Yan. Maraming salamat po sa inyo. Na to si Ate Landa ano. Maraming salamat Ate Landa. Maraming salamat.